Okay lang kayo? Okay lang kayo? Hindi kayo nasaktan? Kasi thank you, thank you. A few moments later. Miss, Kapampangan Vlogger Page. Ayun yung camera. Witana naman, Cubs. Sikit yun na naman yung puri yung akit ngayon ng Aldo ngayon eh. Tuloy-tuloy tane yon. Wala nang maramarine. So na pang gagawan mo, Han. Takpan mo na yan. Yahoo! Miss, pwede magtanong? Yes po. Kanina pa kasi kami ikot dito. Saan yung pinakamalapit na Jollibee? Diyan sa labas, sir. Sa may General. Meron dito? Opo. Sige. Salamat ha. Gago! A few moments later. Kapampangan Vlogger Page. Ayun yung camera. Boss, pwede magtanong? Kanina pa kasi ako gutom. Saan yung pinakamalapit na McDonald's? Doon, sir. Doon sila muna. May McDonald's. Dalawang beses na yan! Sige. Okay. Mas masarap kasi McDonald's, no? Gago! A few moments later. Boss, Kapampangan Vlogger Page. Ayun yung camera. Boss, pwedeng magtanong? Naubusan ako ng gas. Kanina pa kami ikot ng ikot. Saan yung pinakamalapit na Shell? That's a lot of damage. Ano to? Total? Kasi maganda yung gas sa Shell, no? Dalawang beses na yan! Sige, salamat sir, salamat. お前はもう死んでいる。 A few moments later. Boss, Kapampangan Vlogger Page pala. Gumagawa tayo ng prank. Ayun yung camera. Thank you, thank you. Yahoo! Boss, pwedeng makaistorbo? Kanina pa kasi ako naghahanap. Hinahanap ko yung mga food panda riders. Gago! Hindi sila tumatambay. Wala silang tumatambay dito. Pero nagdi-deliver din sila, kagaya nyo. Kasi papadeliver sana ako sa kanila eh. Mas mabilis kasi kapag food panda, di ba? Dalawang beses na yan! Sige sir. Kaya ko yung Grab eh. Food panda. 何？お前はもう死んでいる。 Sige, thank you na sir. Thank you, thank you. One eternity later. Boss, Kapampangan Vlogger Page pala. Ayun yung camera. Yahoo! Hindi kayo nasaktan? Gago! Hindi kayo nasaktan? Okay lang. Dalawang beses na yan! Sige, thank you. A few moments later. Kapampangan Vlogger Page po, ayun yung camera. Sara yung camera. Thank you, thank you. Yahoo! Hello po. Ay, sa wakas nakita ko rin. Dito po yung bigay ng ayuda. Ginagawa mo. Ay, hindi po to yun. Ay.
Di, sabi nila sa ka daw. Opo, ibang lang siya. Ay, hindi ba? Pero hindi talaga yung bigay ng ayuda. Dalawang beses na yan! Gago! Ay, hindi po talaga. Nice. Salamat ah. Boss, Kapampangan Vlogger ay Thank you, thank you, thank you, thank you. Miss, pwedeng magtanong? Nakita ko kasi kanina may nakapila. Ito ba yung bigay ng ayuda? No! God, please, no! No! Ay, hindi po dito. Sa baba po yun sa may west. Ah, sa baba po. Ah, okay, salamat po, salamat. Pero wala talaga ditong nagbibigay ng ayuda. Dalawang beses na yan! Ah, po talaga. Ah, sige po, salamat. A few moments later. Miss, hindi ba talaga dito yung nagbibigay ng ayuda? Ay, hindi po talaga. A few moments later. Miss, Kapampangan Vlogger Page pa rin. Salamat. One eternity later. Uy, tanapin Cubs, mayari na naman ng Aldo ngayon ni. Sana dakata mo na naman napasaya ngayon ni. At saka sana tuloy-tuloy pa mo rin po ni follow. At saka share yung video ngayon ni Cubs. Bang anita dakata pasaya. Yahoo! Uling ni kayo tunay ni Sandigan Kapitano. Malaring nga talay shoutout rin kaya katang kabalin. Lampang ngagawan tamuhan. Shoutout mo na rin. Yan, shoutout ka po ko. Engineer Richard Layag. Yan. Shoutout din, Cubs! Shoutout din kang Rachel Garcia Alfonso, ang po kareng Alfonso family. Shoutout din kang Jeneline Antonio, yan. Papa-shoutout din rin po yung Maricar Antonio, Jeneline Antonio, Jamaica Antonio, Jam Janara, Chantal May, Canabe, yan. Jeneline Antonio. Yan, salamat Cubs. Yan, shoutout din kang Bernard Bayani. Yan, shoutout din Cubs, addition out. Tsaka shoutout din pala kang Zeus Jack Dulon. Yan. At saka kang Black Jack. Yan, manyaman na rin pamaran kang Cubs. Shoutout din kang Rosalinda Bernardo Antonio. Shoutout ka kang Cubs. At saka ka rin Antonio family, of course. Tsaka ka rin Bernardo family. At saka ka rin kayang Kaluguran. Irikay, Butad, Tete, yan. From Pandakaki. Shoutout din kang Jack Delos. Tapos shoutout na lang pala rin ang Amaro family ng San Del Monte, Bulacan. At saka rin Makatimpag family. Yan, ang po kang Lalabs Day, Makatimpag Jason. Wow. At saka pa shoutout na lang po rin kayong Ilocos, Ipresi Sagi, din kayong best friend. At po rin taga Marinduque. Salamat din Cubs, mabuhay ka Cubs. Yan. At saka shoutout din kang Jem Makapagal. Yan, Jerome Camon eh. Shoutout kay Brad. Wow, mawash out no kanyang par. Shoutout din kang Toledo, Gagi Ruby. Yan, pa-shoutout din kayong boyfriend, si Edward Toledo. From Ruby Gagi. Yan, from Korea. Wow. Shoutout din kang Alvaro Dunca. Wow, tuloy-tuloy tayo na yan, Cubs. Takpan tayo na yan. Stay safe, Cubs. At saka shoutout din kang Apple Pascual. Shoutout kaya kang Cubs. At saka kang Pascual family, of course. Shoutout din kang Francis Sagi. Pa-shoutout niya rin ni Jack Delos. Uling panemi ka mo sa shoutout, Cubs. Shoutout din kang Alfred Ibay Balyari. Yan, kulisak na yan. Ang purang taga Santa Maria, Paco, Manila. Wow, shoutout din kay Suliman family. Apo kang Jay Suliman. Yan, metong niya kaya katang supporter yan. Shoutout din pala kang Micah Andrea Pelayo Bugan. Yan, shoutout kay Ken Cubs. Hello, sis. And special mention tayo rin ni Mark Renzi. Yung makulit ng Pfizer. Shoutout na rin kay Mabalacat, Angeles City, San Fernando, Mexico. At saka rin kay Taga-Tarlac. Yan, nakapasupporter din. At saka rin kay Lubao, italakan nyo rin. Ako rin kay Makabebe. Shoutout kay Ken Cubs, sana tuloy-tuloy yung kay Pamurin supportan. At saka tuloy-tuloy yung Pamurin sana yung share kaya katang page. Baka nito nakatapos saya. Siguro na natin ni Cubs, panay kayo nilinap.